Ayo. Welcome to my vlog. Good morning mga ka-BSS. Andito po na tayo ngayon sa aming bus papunta doon sa aming sasakyan. Andito po sa aking misis. Kasama po ko siya. At yung isa ka naman pong anak, andun na po sa loob ng bus. At together po with Manay Ites. Ngayon po, siyempre excited kami na magbabiyahe. And then, siyempre, ngayon Semana Santa na, di ba? At ngayon po, ang aming pong gagawin sa araw na ito ay ang bisita sa iglesias. At ang mga kasama po namin ngayon ay mga katrabaho ni Mrs. Ayan po, kaya buong pamilya happy together. Ayan na po, abangan niyo po kami. Pagdambod na po kami sa aming first destination. Dito na kayo nakakasama. We're now going to the bus. Right here. Hello, ma'am. Ay, hello. Hello. Ay, wow, may Hello. pa-vlog. Hello. Ay, wow! Hindi kita makati. Sige, duman na lang kita sa baba. Duman na lang kita sa baba. Okay. Sige. Ayun. O sige, dyan ka na. Tag ka mundo kasi, Lisa. Kaya nga si Jen Lee. Okay. This is our iglesia for today. So all of the persons inside are Calawag Elementary School teaching and teaching and our families. Your family. We're hoping that we will have a safe trip. Okay, and we will enjoy the journey today. Thank you. Yan ay. Magpapanapin ka nila. Biglang nagtiot. Di pa nga rin mamasay ka nga. Iyo. Finally, we arrive at Lagunoy. Ito na ang aming first destination. Okay. We're just waiting na para kung pwede nang bumaba. May manapatalang pang parking ang aming sinasakyan. At ito na pa sa labas. Tibayan niyo po kami, pababa namin na may hat. Nag-i-stroll kami doon, kaunti sa ground ng church. Pero magro-rosary ata muna. After that siguro baga pwede mag-i-stroll. Magkakawarara pa kita. Magkakawarara. Na-lost. Wala to na mo nagagawin para iling-iling. Snap! Ay, sorry. Punta na po kayo sa labas. Busy pa doon sa loob sa Magna Novena. At pasyal ko muna kayo dito sa labas ng church. Ito po, tingnan niyo po sa ground. Yan po ang kanyang ground. Aking pong sa likuran sa background, yan na po yung church na aming first destination, yung St. James. Andito ang location niya po ay ang Lagunoy, nasa Lagunoy.
Tapos na namin yung pangalawang destination. Punta na kami ngayon sa pang third destination. Hindi ka nakakaiba sa picture mo doon. Mga ka-BSS, andito po na kami ngayon sa Goa. Ang aming third destination ng bisita sa Iglesias ng Calawag Elementary School. Alam niyo po kasi nung may first year college, dito po ako nag-school sa Party State. Ayan po, siguro marami-rami lang taon kalipas and then balik ulit dito sa Goa. And nice come, andito na po kami sa Goa. Ayan. Alam niyo po kasi kapag ganitong Holy Week, siguro kasi last year ginawa namin na yung pag walking yun, lakad from Naga to Calabang. And then ngayon, ang ginawa naman namin ngayon ay magbisita sa iglesias ng mga simbahan. And then tapos na naman yung sa Lagunoy and sa San Jose. And right now, dito po kami ngayon sa Goa. Ano po? Siyempre, since andito na rin kami, nakasama kami dun sa bisita iglesias ng Calawag. Siyempre, mamimiss ko siguro kung hindi ako mag-videos. Kaya ginawa ko, nag-videos talaga ako. Diba? Pasukin natin ngayon doon sa loob. Pasok na tayo ngayon sa simbahan. Ayan po. Sa aking camera sa likod pa rin. Dito na kami sa loob. Okay. Good day mga ka-BSS! Andito po ngayon ako sa Nato Port. Sa aking background, ayun po, parang masarap mag-swimming. Di po ba? Ayan, tingnan niyo po, ang ganda ng tubig, ang ganda ng dagat dito sa aking side. Woo! Yes! Oh. Okay, para tayo nakalabas sa ano? Ang tawag doon? Nakalabas tayo sa hawla at nandito na tayo ngayon sa port, sa port ng Nato. Ulitin ko nga, andito ako ngayon sa port ng Nato Kamzur. Ayan na po, see? Look at the beauty ng lugar. Ito po ang ating lugar, the beautiful place of Kamzur. Oh. Dito naman po yung aking mga kasama, nag-i-enjoy sila mag-picnic doon sa batuhan. Ayan po, busy sila ngayon. Busy magkain ng kanilang mga lunch. Ayan po. At so far, ako naman po hindi pa nagla-lunch. So mamaya ako na rin po mag-lunch pagkatapos ng dalawang doon sa
Sa dulo. Okay, let's go. Punta na po tayo doon. Ayan. Siyempre, kapag ganitong okasyon, mahirap pa ito maglakad dito sa batuhan habang may hawak ng cellphone. Ayan, anyway. Ganda ng lugar. Ayan. Siyempre, pag andito ka, sulitin mo na ang iyong oras, di ba? Dito pa kami maglalunch sa gilid ng dagat.